Hi guys, pakita ko lang sa inyo ang kinakain ko ngayon. This chicken sandwich from McDonald's. Siyempre po, huwag kalimutan ang ating french fries. Ayan. So, hindi po natin makakalimutan ang ating panulak na Coke. So, ayan, tikman po muna natin kung okay pa siya. Medyo Anyway, so, syempre guys, pakita ko lang sa inyo ang aking favorite na chicken nuggets! I love chicken nuggets! So, ayan, amoy pala ang ulam na. So, anyway guys, nagmumukha po akong tanga dyan. Kung kailan patapos na po akong kumain, saka lang po ako nag-vlog. So, ayan, di ba? Napapaisip po ako dyan. So, anyway, huwag niyo pong kalimutan ng kainin ng lettuce kasi yan lang po ang healthy dyan. Charot ha. Anyway guys, thank you so much for watching and hope you guys have a great day. Bye! Hi guys, pakita